Hi, this is Sir Romy. I will teach you how to make an algebra tiles. We will be using these tiles in our factoring polynomials. Okay, we will cut this now. Okay, magle-label na tayo. Itong unit tile ang tawag dito, ay may sukat na 1 unit. So, gawin natin itong 1, positive 1. So, positive 1, positive 1, positive 1. Ang likod nitong gray, gawin natin negative 1. Ito ay kasukat. So, ibig sabihin, ito ay positive 1 din. Ito ay positive 1. Pero itong haba na to, hindi natin alam ang sukat. So, gawin natin positive x. Positive x. Hindi natin alam ang sukat ito. Okay, ito ay gawin natin negative x. Okay, kasukat lang ito. Negative 1. Ngayon, ito. Kasukat din ito sa negative x natin. Kasukat lang yan. So, negative x din ito. Negative x din ito. Kasukat din yan. Sa kabila, ganun din. Ito ay positive x. Positive x. Okay. Now, anong tawag natin dito? Positive x squared tile. Ito ay negative x squared tile. Ito naman ay positive x tile negative x tile. Ito ay unit tile. Okay.